Hello, what's up? Narito muli tayo mga kawaiti Mga kalolong, nandito tayo ulit So, tayo magbulay-bulay ulit ng salita ng Diyos sa gabi pong ito ano? Okay, thank you sa Lord dahil patuloy tayong ginagabayan Iniingatan sa buong maghapon Salamat at tayo muli ay makapagbulay-bulay ng salita ng Diyos kayo po ay makipag kayo po kung mayroon kayong Biblia o kung may mga asa cellphone nyo ay may mga Bible o pwede nyo i-search sa Google ano para makipagsabay kayong basahin sa akin sa aklat ng Psalms chapter 23 no sa Psalms chapter 23 hanggang 1 to 6 ito yung the Lord is my shepherd ito yung psalms ni David So, akin lamang basahin sa NIV version, Holy Bible, okay? Basahin ko lamang po, The Lord is my shepherd. I shall not be in want. He makes me lie down in green pasture. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me. In the presence of my enemies, you anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and love will follow me all the days of my life. And I, and I will dwell in the house of the Lord forever tayo po manalangin manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat sa gabi pong ito, Diyos. Salamat muli sa aming pagbulay-bulayan na yung salita sa gabi pong ito, Diyos. Patuloy mo kami, O Diyos, na patnubayan, Panginoon, sa patuloy na magpagbulay-bulay. Uh, Holy Spirit, be our teacher. Gabayan mo kami, Panginoon, sa bawat pag-unawa namin sa iyong masalita. Hayaan mo, Panginoon, na patuloy mo kami hubugin, patatagin ang aming spiritual na pananampalataya. At ikaw, Diyos, yung patuloy na maghari sa bawat buhay na bawat isa sa amin. Sa lahat ng makapanood nito, Diyos, sa lahat ng makarinig nito, Diyos, pagpalain mo po ang kanilang buhay at patuloy na butin, Panginoon, ang iyong biyaya at habag. Hayaan mo, Panginoon, na magpupuksan, Panginoon, ang kanilang spiritual na mga mata para makita o Diyos ang kapangyarihan mo, ang kadangkilaan mo, at ang dakila mong salitaan para siyang mabago sa bawat buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya Panginoon, uh, binabalik ko lahat, ang papuri pa sa salamat sa ngalan na Yesus. Amen. So, ating pagbulay-bulayan o ating pag-aralan ay yung The Lord Shepherd, ano? Sa Psalms chapter 23. Basahin ka lamang po sa Tagalog ang dating Biblia. Ang sabi po doon, ang Panginoon ay, ay aking pastor, hindi ako mangailangan. So kung andun yung uh, ang Panginoon sa buhay mo, the Lord is my shepherd, I shall never be in one, andun na yung kompleto na tayo. We are already fulfilled. Ano? Kompletong kompleto na tayo kung sa Diyos tayo. Um, yung siya yung pastor natin sa buhay kung siya yung pastor natin sa buhay, kompletong kompleto na tayo, you are already complete. Ano? Sabi nga doon, He makes me lie down in green pasture. Kanyang pinahiga ako sa sariwang pastulan. Pinapatnubayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingaan. So, andun yung mapayapa ang yung pag-iisip. Ano? He makes me lie down in green pasture. Andun yung Oh uh, mga uh, kumaga andun yung pagpapala sa riwang uh, uh, sa riwang sabi niya kasi at that time si David ay isa pong yung gumawa ng awit at isa pong nag, nung bata po po siya ay nagpapastol po siya no siya yung nag-aalaga ng mga alaga nila dati so that time siya yung mahilig na ano na umaawit lagi at nagpupuri sa Diyos kaya siya yung binansagan sa Bible na a God, um, uh, a man that God closes to heart of God. Yun po ay si David dahil lagi siya nabupuri. Kaya lagi natin purihin ang Diyos sa ating buhay. Kaya andun yung kapahingahan niya. Even doon na uh, andun yung mga ano sa tubig, mga uh, maguluman sa kapal kapaligiran. Andun na kalmado lang siya. Ano? He leads me beside quiet waters and he And number verse three, He restored my soul. He guides me in path of righteousness. Hmm. Kanyang pina, pinapana uli ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Kung tayo laging sa kanya at tayo fulfilled sa kanya, tayo, eh, lagi niya yung, yung kaluluwa natin, kung tayo nanghihina, magpuri tayo, kumanta lang tayo. Ipurihin natin ang Diyos. Alam mo, mararamdaman mo yan sa sarili mo. If God's, ah, kung andun yung lagi na conviction, umawit ka lang sa Panginoon. Whatever you do, kumanta ka lang, awitan mo lagi ang Panginoon. i -re restore niya ang iyong kaluluwa. Kung nanghihina ka, mga bagay na naguguluhan ka, praise God, worship Him. Awitan mo lagi ang Diyos. Napakahalaga ang papel ng pag-abit natin sa Diyos sa ating buhay. Sunod, ito yung uh, maaaring matalakay natin sa sunod, no? But, uh, ang pagbigay natin ng papuri, napakalaga po sa Diyos. Kaya, i -re restore niya. Kung ikay nang spiritually, kung nakikita mo na lang lagi madilim, God will restore you, your strength. Kaya, sabi niya, come to me, all heavy laden and worry, and I will give you rest. Sabi ng ating Panginoon. And He guides me in the in paths of righteousness for His name's sake. Ano? Kung ikay na sa Diyos at fulfill ka na ano, ikay, ikaw kanyang i guide Ano? Ipapaano niya sa'yo kapag mali na yan o anak, mali na yan. Kung baga, ma-analyze ma mo yung mga bagay-bagay na ginagawa mo pa. Di mo pa nagagawa, ma-analyze. Na pinapa-analyze na sa'yo ng Lord you no know? para sa ka, sa kapakanan dahil kapag ikay nagkamali ang Dios mo na ano siya din yung nakikita na sa sa buhay mo siya din yung for his name's sake kaya daladala -dala na natin ang pangalan ng ating Panginoon Hesus sa ating buhay nung siya ating tinanggap you no know? kaya tingnan niyo yung mga Kristiyanong yun ano diyan kapag nakagawa halimbawa tinanggap mo na si Jesus nararanasan nito yung mga bagong nakatanggap pa o yung mga ano ma kapag nakagawa ka ng mali ano, kapag nakagawa ka ng mali isisingil sa iyo, yan ba yung kristyano yan ba yung may uh, gagamit ka kaagad ng mga taong unbeliever, but we thank God kung tayo nga ilumapit sa kanya at patuloy na nagpapagmaba uh, tayo ipapatawarin ng Diyos, kaya sabi niya doon he guide me in paths of righteousness for his name's sake alang-alang sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, alang-alang sa ating Panginoon. And number four, even though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil for you are with me. O bagamat ako lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, kahit ako lumalakad na sa kamatayan ano, sa pang-araw-araw natin pamumuhay, hindi natin alam yung ano yung linalakaran natin sa daming aksidente ano aksidente man daming ano so we are oh, sa mundo pang ito sa po, pan, uh, time of pandemic hindi natin yung ating nakakasalamuha kung may dalandala na siya but if God with us God with us tayo kanyang iingatan even though we walk to the valley of the shadow of death we will fear no evil for God is with us. Amen. Ang Diyos ay nasa atin, ano? And sabi niya po, your rod and your staff they comfort me. Sapagkat ikaw na sumasa akin ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisi sa akin. Ano? Yung rod, yung tungkod, ano? At, at yung pamalo, yun yung nagko-comfort sa atin. Kung halimbawa tayo, alam nyo yung, uh, uh, yung mga, ano, yung sang nagpapastol lati. Kung nakikita natin, ano, yung uh, daladala -dala nilang rad, mayroon siyang baliko sa dulo. Maga uh, yung, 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 parang yung candy ngayon na, na na uh, may liko, ano na yung rad nila dati nako uh, yun yung pinapamingwit nila sa mga tupa na lumilihi sa daan ginaganan kung maga oh dito ka ganun din ang Diyos sa atin kung tayo na ay na yung kanyang rad ayan yung inaano niya sa atin yung, kanyang pamalo ay ito ka anak yung ka sa tamandaan. Siya, siya, yung nag sa atin ano para tayo naging ano ayan sabi your rod and your staff they comfort me kaya kapag nandun na yung mga pamalo ng Diyos nandun yung mga salita yung ito, na, ito na yung, yung sa tunay ng buhay yung salita ng Diyos kung hawak hawak natin daladala -dala natin ang salita ng Diyos even doon na ano ka yun ang sa sa'yo, yun yung magpapalakas sa'yo, yun yung magtuturo sa'yo kung ano yung tama mong gawin. Ay patuloy lamang tayo magbulay-bulay na salita ng Diyos. Napaka-importante po sa ating buhay. And then in verse but you prepare a table before me in the presence of my enemies. Sa iyong pinaghahandaan, pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ang aking ulo ng langis, ang, a, ang aking saro ay inaapawan. So, andun na, na kapag may mga kaaway oh, kaaway tayo ang Lord ang nagprepare ng mga bagay para tayo ihiwalay i ano you prepare a table before me in the presence of my of my enemies ang Diyos mi ang yung pinaghandaan ako ng dulang sa harap ng ah, sa harapan ng aking mga kaaway so pinapakita ng Lord yung comfort niya sa iyo nakikita ng mga eh, mga kaaway o mga nagano like, sa iyo kung minsan kung ikay na mabukan tao na yung mga ikay pinagpapala ikaw mismo yung binabato ano nababato ka nakikita ka ng kaaway eh bakit ako na lang yung nakikita ako na lang yung nakikita minsan kung tutu kung tingnan niyo ang isang mangga ano na mangga yung mango na maraming bunga yun po yung binabato pero kapag walang bunga po yan dinadaan-daanan lang pero ang Diyos, uh, inaano niya tayo. Binibless uh, sa harapan ng mga tao na akita sa atin, sa bawat galit sa atin. Pero umanda tayo, andun talaga yung pambato nila, andun yung sisiran ka. But God will convert us. Iaano niya tayo ng kanyang langis at tayo kanyang inaapawan. Ano? So, napakabuti ang Diyos. Uh, kaya sabi niya po doon sa verse 6, Surely, goodness and love will follow me all the days of my life. Ano? Kung andun yung tiwala mo lagi sa Diyos. Ano? Andun na uh, surely goodness. ano? Tunay na ang kabutihan at kawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay. Sa lahat o sa bawat dako ng iyong buhay andun na yung kabutihan na mararanasan mo ang Diyos. At kaawaan ka lagi ng ating Panginoon. Ano? Kasi andun na eh. Sumusunod ka sa Diyos, andun na iki, iingatan din ng Lord. Sabi nga niya, oh, if you are in God, who can fight against you? Kung ikaw sa Diyos, sino pa lalaban sa Diyos? So napakalaki ang Diyos natin, hindi po ba? Hindi sa dito tayo maghiganti ang Diyos para maghiganti. He is a uh, great uh, ano natin, judgment natin ang Panginoon sa ating buhay. Uh, surely goodness and love will follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. At tayo tayo uh, mananahan sa bahay ng Panginoong Jesus magpakailanman at ako'y tatakad sa bahay ng Panginoon magpakailanman ito yung anuhin natin magpakailanman dito pa lamang sa lupa ano dito pa lamang sa lupa na, na, na dapat naramdaman na, na, natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay dahil kapag maramdaman natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay yung mga goodness niya na appreciate natin lahat ano Napakalaking bagay na ma-appreciate natin lahat ng bagay. Dahil ang Diyos po ang gumagawa niyan. Lahat ng mabuti na nangyayari sa buhay mo, ang Diyos ang gumagawa niyan para sa iyo. Ang Diyos yan. So, patuloy lamang po tayo ng ano, patuloy, kung mas maganda, ito yung maging prayer natin, pagising pa lamang natin sa umaga, hindi natin alam, kantahin natin, the Lord is my shepherd, I shall not be in want, he makes me lie down in green pasture, he leads me beside quiet waters, he restores my soul, he guides me in paths of righteousness for his name's sake, even though I walk to the valley of the shadow of death, I will bear no evil, for you are with me, your rod and your staff comfort me, you prepare a table before me in the presence of my enemies, You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and love will follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. So tayo po'y manalangin. Dakilang just maraming salamat. ating pagbulay-bulay na yung mga salita. Patunay nga oh o Diyos hindi mo kami iniiwan ni pinapababayaan. Sa lahat na naranasan namin sa buong talambuhay namin. Ikaw nga o Diyos yung mag-ingat, nagbantay sa amin. At ikaw nga o Diyos yung mag sa amin. At patuloy na, na uh, mo kami o Diyos, tinuturoan mo po kami kung ano yung dapat namin gawin. At patuloy nga po kami o Diyos na nananahan sa iyo Diyos, nananahan po Panginoon because we believe in your proper and perfect time. We will dwell in your house forever, O God. Kaya Panginoon, maraming maraming salamat. Patuloy mo, o Diyos, na abutin ang bawat taong mahal namin sa buhay na kung ano po, Panginoon, yung mga panalangin nila. Kung kailangan nila, O Diyos, ng kagalingan, pagalingin mo sila, O Diyos. Kung kailangan nila, O Diyos, ng pagpapalang pinansyal, buksan mo, O Diyos, ang durungawa ng langit na sukat. Walang paglagyan ng pagpapala na nagmumula lamang sa inyo, Lord God. At hayaan mo, Panginoon, na maranasan nila ang pagpapala na nagmumula lamang sa iyo, Panginoon. Nang nangailangan sila ng spiritual uh, restore, Lord God, restore them, Lord Give them a new strength. Let, the, let their level of faith be higher more, Panginoon. At sabi mo nga, kung mayroon kami isang kasimbutin ng mustasa, na pananampalataya, we can move mountain, kaya naman po Panginoon patuloy namin panalangin na patatagin mo po Panginoon ang buhay uh, kristyano namin sa pamumuhay namin Lord God at i-guide mo po kami Panginoon sa bawat pang-araw-araw namin pamumuhay. Patuloy namin o Diyos na namin aming mga buhay sa inyong mga palad kami o Diyos ay nagtitiwala sa iyo dahil alam po namin ang Diyos na nagbigay sa amin ng buhay ang Diyos din the Alpha of Omega at the beginning and the end ang sa aming buhay at Diyos pa rin kami o Diyos nagtitiwala sa iyo lahat ng papuri pa sa salamat sa ngalan namin pa na Jesus. Amen. So sa Diyos po ang papuri For God all glory. So thank you sa susunod ulit Nating pagbulay-bulay sa salita ng Diyos. Kung hindi pa kayo subscriber sa aking YT channel, click the button sa subscribe kung gusto nyo lagi updated click nyo lang yung bell para kapag every na mayroong pagbulay-bulayan natin ay updated kayo at patuloy tayong pagpapalain ng Diyos hindi lang sa mga physical na bagay bawat pangailangan natin but sa lahat ng aspeto ng ating buhay hindi lang tayo kundi yung mga nakapalibot din na tao sa atin ay mapagpala dahil alam at, alam ko at ako ay nananampalataya sa Panginoon na tayo yung nagiging ilaw ng Panginoon sa mundong ito at lahat ng ating nakapaligid sa atin ay ating may ilaw sa mga magitan ng ating Panginoong Heso Kristo na siya yung uh, source ng ating kalakasan source ng ating strength spiritual strength at source sa lahat ng bagay kaya siya lang dapat yung mapapurihan mapasalamatan, madakila sa Panginoong Heso lahat ng papuri, pagdakila we bring back all honor, glory, praise to Him. Pagpalain ko kayo, pagpalain kayo mga kapatid. At, at ang inyong pananampalataya ay patuloy pa lumago sa ating Panginoong Jesus, God bless you all.